Jesus. Amen. Atin po munang palakpakan, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders, amen, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, amen, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sumapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat mga minamahal, tayo po ay binigyan muli ng dakilang pribileyo ng ating dakilang Diyos na siya'y ating patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Kahit sinasabi mga minamahal, ng aklat na mga awit kabanatay 92 talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonika, kabanata ay 5, talata po ay 18. Ito po ang nakasulat. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat ito po ay kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng dakilang Diyos, tinawag, hinirang, inihalal, amen, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad ng mahal na Panginoon. Mga ketong nilinis ng mahal na Panginoon. Amen. Yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon na dati-rati tayo punong-puno ng bisyo, talamak sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, sa paninigarilyo, sa pag-inom ng alak, ang iba sa ating magnanakaw, humikitil ng buhay, salot sa lipunan kung tawagin mga minamahal. Subalit sa habag at biyaya ng ating dakilang Diyos, tayo po mga minamahal ay kanyang pinagpala. Sa unang dalangin na ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Kaya't anong ating maigaganti sa kabutihan ng mahal na Panginoon, mga minamahal? Yung ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon. Ang nais ng mahal na Panginoon na uri ng pagpapasalamat, hindi yung namumutawi lamang, nagmumula lamang sa ang nais ng mahal na Panginoon, yung ating pagpapasalamat ay kalakip na gawa, mga minamahal. Amen? Na tayo po ay susunod sa ipinag-uutos ng mahal na Panginoon, na sinasabi ng mahal na Panginoon na huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Lagi tayong dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yan po yung uri ng pagpapasalamat na nire-required ng mahal na Panginoon sa bawat Kristiyano, mga minamahal. Amen? At sa ating pagpapasalamat, nariyan po mga minamahal, amen, ang mga pag-aawitan ng mga makalangit na awitin na sinasabi mga minamahal, aklat ng mga awit, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan, laging may pagpupuri
pagpupuri, mga minamahal. Amen? Sa tuwing tayo nagkakatipon-tipon sa presensya ng mahal na Pinoon, tayo po ay magkakaisa sa pagpupuri sa Kanya, mga minamahal. Amen? At sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan. Kaya't wag po nating baliwalain, mga minamahal. Amen? Kaya't mga maaaga na dumarating sa gawain ng mahal na Pinoon, tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat nakakasama pa po tayo sa pagpupuri sa mahal na Pinoon. Amen? Ang pagpupuri, ito po'y nakalulugod sa mahal na Pinoon. Grabing kapangyarihan. Amen? Ating nakukuha sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Sa mga pag-aayuno, sa pananalangin, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, si Haring David, 7 times kung magpuri sa isang araw. Kahit grabe yung kanyang lakas, mga minamahal. Amen. Ang mga kanyang inaalaga ang mga tupa, kapag kinukuha ng oso o kaya ay leon, kanya itong hinahabol, mga minamahal. At kapag kanyang naabutan, kinukuha niya yung tupa, amen, sa leon at sa oso, at kanya itong pinapangahan. Ibig sabihin, kamao lamang ang kanyang ginagamit, mga minamahal. Hindi siya gumagamit ng mga sipa o kung mga palaso, wala siyang ginagamit, kundi yung kanyang kamao lamang ang ginagamit upang maagaw niya yung tupa sa kamay ng leon at oso, mga minamahal. Amen? Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Kapag nagpupuri na, mga minamahal, amen, ang sabi ng ating mahal na kapatid, amen, ang mga demonyo doon sa impyerno, nanginginig sa takot, mga minamahal, amen. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, iba yung kapangyarihan, ipagkakaloob ng mahal na Pinoon, amen. Kapag tayo lagi nagpupuri sa mahal na Pinoon, amen, malayo, milya-milya, ang kaaway sa bawat isa sa atin, amen. Mga karamdaman, amen? Ano man yung ating mga karamdaman, mga binamahal, mga pagsubok, mga magkano man kabigat, mga problema, gaano man ito malaki, mga binamahal. Kung tayo po'y sama-samang magpupuri sa mahal na Panginoon, amen, ito'y lulutasin ng mahal na Panginoon. Bibigyan ng kalunasan bawat karamdaman na meron sa atin, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po'y wag po tayong mga minamahal. Amen? Wag po tayong magbaliwala sa pagpupuri. Pahalagahan po natin ito, mga minamahal. Amen? Kahit bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po, mga minamahal, amen, tumayo o kaya ay lumuhod, itaas po ang mga kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilaan mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat, Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat, Panginoon, sa dakilang pribileyo, pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, sa aming mga kalikuan, Panginoon, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, nagawa, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw dito, Panginoon. Mula po sa mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, Panginoon, mga beloved assist. Langisan mo po, Panginoon, mga magte-testify. Langisan mo pong beloved testimony leader, ang kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist na magpapatotoo, i-guide mo po ang bawat isa, Panginoon. Langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin, Panginoon. Langisan mo po ang kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala sa bawat isa, Panginoon. Mapa-joyful manusoli, Panginoon, patuloy kaming samahan, patuloy mong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, Panginoon. Langisan mo po ang mag-exalt ng giving, Panginoon.
Pagpalain mo po ang bawat isa na ibalik mo po malapinoon ang pagpapala. Siksik, liglig, umaapaw malapinoon. Pagpapalang physical, material at higit sa lahat sa spiritual malapinoon. Langistan mo po ang aming pinagpalang mangaral sa araw nito malapinoon. Ikaw po magbigay ng mensahe magsilbing pagkain na aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita. Buksan mo po aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan na ito'y tumimo sa aming mga puso't isipan. Maipamuhay namin ang iyong banal na salita malapinoon. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Through the earned prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Wildes Randall Met. Sama-samang sinasaway lahat ng mademonyo ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating pong binibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved na elder, ating beloved Alvin. Praise God. Sa mga oras na may minamahal, tayo po'y magkaisang maminamahal na magpuri. Praise God. Bagamat mga ilan-ilan tayong maminamahal, ngunit libo-libong anghel, praise God, ay nariyan maminamahal, ay kasama po natin sa pagpuri, maminamahal. Praise God. Hallelujah. As we God amazing Spirit, work within us. As we God may we glorify your name, knowing that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be because we came, Lord, hallelujah. As we God amazing Spirit, work within us. As we God amazing, we glorify your name, knowing where that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawagas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapanan mo, O Diyos,
dakil sa lahat, dakil sa lahat. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come walking. That sweet old spirit will I be. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Maldiction brings thee, thence will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll be my handsome unto thy name. I'll be my handsome unto thy name. Maldiction brings thee, that's will I bless thee. I'll be my handsome unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come walking. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. Oh, Jesus, the joy living is everything to me. How to see commends me and was I who is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. How to see commends me and once I who is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep roasting my Lord and say walk alone. I'll just keep roasting my Lord, forgiving song. Don't storm clouder against the sky, but a heavenly realm. I'll just keep roasting my Lord, He would never fail. And sweet friend, such sweet friend, I can count on Him to the very end. Don't storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumangyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko.
tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweetened, saved by weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I breathe down His deep breath. Oh, so deep breath down, deep breath down, sin saved my soul. It's deep breath down, by His blood I'm whole. Satan him to me, oh, but Jesus rescued me. Down, it's deep breath, oh, so deep breath down. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. Ooh, he said you must repent, put down the sound. Down, it's deep breath, oh, so deep breath down, it's deep breath down, sin saved my soul. It's deep breath down, by His blood I'm whole. Satan him to me, oh, but Jesus rescued me. Down, it's deep breath, so deep breath down. You lay your hand, my Lord, on her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you
for the fountain, raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, better rain. From the rain you made us see. From the sea form clouds, give us light down the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, better rain. From the rain you made us see. From the sea form the clouds, give us light down the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your hand, mighty God indeed. Your good nations from pagans past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. At the end of I wander, and I am worthy of just a little spot in heaven, close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being down by one room, and I am worthy who just a little spot in heaven close to you. Oh, praises alone, you've been that on past divine. Oh, there must be others worth you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Empty until long ago, I got acquainted
And as time goes by, the love in my heart grows. Isn't asking too much long, to plain saving. Who just a little spawn in heaven close to you. Oh, praises the Lord, forgive me not on the bar. Oh, there must be at a spur, you and I. But if you can Lord, this what I have you. Whoa, Zebel hidden spawn in heaven close to you. Oh, praises the Lord, forgive me that on past the bar. Oh, there must be at a spur, you and I. But if you can know, this what I have you do. Oh, Zebel didn't spawn in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the picture and your rose? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you do? Why complain about scoldings that you do? Why complain when somebody cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love, the word that He gave He sent those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. For His love, the word that He gave He sent those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. As for me, I will behold Thy praise and righteousness. I will be satisfied with no with life. I want to be just like You, my Lord. As for me, to behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied
satisfied with knowing with lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, to behold thy face. As for me, I will behold face and righteousness. I will be satisfied with knowing with the lightness. I want to be, oh, just like you, the Lord. As for me, who behold thy face. Oh, call unto the ones we be found. La la la, call unto the ones. La la la, call unto the ones we be found. He'll wipe we all tears. Call unto the ones we be found. La la la, call unto the ones. La la la, call unto the ones we be found. He'll wipe we all tears. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, oh. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who'd be shameless in his triumph over me? In another way, won't be ashamed. In another way, won't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Who'd be shameless in his triumph over me? Remember now that since of my youth, remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Who'd be ashamed in his triumph over me? Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised, and sitting on Bergen in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God who heard. He's no Zion, side the door and seat, oh the great King. He's no Zion, side the door and seat, oh the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised, and the city on Bergen in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God who heard. He's no Zion, silent, golden seed, oh the great King. He's no Zion, silent, golden seed, oh the great King. Blessed be the Lord God,
the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, only do it wonders then, only do it wonders then. Lamb, blessed be His glorious name, oh heaven, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name, oh heaven, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give on to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Pray to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look out. Give on to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Pray to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look out. Oh, how I love You, how I adore You, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and who can spoil that dwell in me? Oh, how I love You, how I adore You, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and who can spoil that dwell at peace? The promised glory, ever living story, my God and Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, whose soul and surrender, a man of soul
this and I'm going. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my open door, the great Creator became my Savior, and who can spoke well and He created me happy. Oh, how good and bring you and spirit within me. Created me happy. Oh, how who can and bring you and spirit within me. Oh, can't steal out away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and bring your own spirit within me. Even be happy, all who can, and bring your own spirit within me. Create and be happy, all who can, and bring your own spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and bring your own spirit within me. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out on the solid, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out on that solid, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 happy, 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 certainly happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 glory, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word, I'm believing. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say what you want me to say. You must wait on the Lord.
You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what you do, wherever you go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what thing, what to say, what you do, wherever you go. Lord, I will go, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what you do, wherever you go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep in your life. I'm blessed 'cause He wants me to be, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep in your life. I'm blessed 'cause He wants me to be, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, so blessed, so Blessed, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep in your life. I'm blessed 'cause He wants me to be, leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, when I get again, praising the Lord. praising the Lord. When I get again, We're together again. in one accord, something good is going to happen. Something good is here when I get again, and praising the Lord. We're together again, We're together again. praising the Lord. Praising the Lord. We're together again, We're together again. in one accord. Something good is going to happen. Something good is here when I get again. Praise the Lord, hallelujah. And praising the Lord. Magsama-sama tayo, Sama-sama tayo. magpuri sa Kanya. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, Sama-sama tayo. magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, Sama-sama tayo. magpuri sa Kanya. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, glory to God, hallelujah. Sama tayo. Magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya.
magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo'y bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa. Tayo'y bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo'y bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan. Tayo'y bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo'y bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan. Tayo'y bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Di ba sa'y buhay? Karamak sa buong katawan. Di ba ang sa'y buhay? Ba ang ay buhay? Di ba ang sa'y buhay? Buong katawan. Nadaramak sa kamay, nadaramak sa is, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Nadaramak sa buong katawan. Nadaramak sa kamay, nadaramak sa is, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Di ba nadaramak sa buong katawan?
Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Since Jesus set free, I have you believe. I have you believe that in my heart. I have a jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee. I have jubilee that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nagkawid sa kamangha-mangha niyang gawa. Siling akong bumalik dito upang tayo kukunin niya darating. Kaharian sa kalangitan, gansang buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan tagawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siling akong bumalik dito upang tayo kukunin at dalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, bansang buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan naghawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siling akong babalik dito upang tayo kukunin at dalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, bansang buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan naghawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siling akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Amen, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nang bigay ng pagpapala, purihin siya. Nang bigay ng pagpapala, nang bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din, nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Nang bigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din,
nang bigay ng kagalingan. Purihin siya nang bigay ng kagalingan. Purihin siya nang bigay ng kagalingan. Purihin siya si Jesus Christ, nang bigay ng pagbabago. Purihin siya nang bigay ng pagbabago. Purihin siya nang bigay ng pagbabago. Purihin siya si Jesus Christ, nang bigay ng kagalakan. Purihin siya nang bigay ng kagalakan. Purihin siya nang bigay ng kagalakan. Purihin siya si Jesus Christ. Ibong lumilipad ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya nagbigay ng pagpapala. Purihin siya nagbigay ng pagpapala. Purihin siya si Jesus Christ, nang bigay ng kagalakan. Purihin siya nang bigay ng kagalakan. Purihin siya nagbigay ng kagalakan. Purihin siya si Jesus Christ. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Kung nais bigalak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, umawit ka sa Diyos. Kung nais bigalak, umawit ka sa Diyos. Kung nais bigalak, umawit ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag mong hunong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag mong hunong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan siyang narinig, kaawal ng katutuhan siyang nananaig sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, tayo'y mag-isama. Lakad-lakad wag mong borong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalakihan siyang nangunguna sa lahat ng gawain na uubos sa igis. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, tayo'y mag-isama. Lakad-lakad wag mong borong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay kuha ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise our coming King. We come to praise Him.
We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Her Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Her Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him, to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, hallelujah. I'm bridges, glory, glory. We hallelujah, it's song, and I'm from me. Oh, victory, victory, hallelujah. I'm bridges, victory, glory, glory. We hallelujah, it's song, and I'm from me. Oh, victory, yes, victory, hallelujah. I'm bridges, victory, glory, glory. We hallelujah, it's song, and I'm from me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall bear move. This mountain shall bear move. This mountain shall bear move. And by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. This mountain shall bear move. This mountain shall bear move. This mountain shall bear move. By my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on,
but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bombing sand, bombing every sand, bombing. It's all over me, bombing sand. Jesus, bombing every sand. He's bombing, bombing, bombing my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understanding Jesus, save my soul. It's bombing, bombing, bombing. Yes, bombing, bombing, bombing my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understanding Jesus, save my soul. It's bombing, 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 bombing. Yes, bombing, bombing, bombing my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. There's something bombing, bombing my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Bless His holy name. Lord, hallelujah. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyong wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko, dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Lord, hallelujah. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan.
O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ipupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Anak, napapagod ka pa sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Matid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ikaw mahinga. Ulo mo'y hihiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Handang labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga panghihirap mo, pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik mo, palapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kita iibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko
ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito, nakalaan sa'yo. Papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, o aking Diyos. Ikaw ba'y
pagod na sa iyong nadarama. Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala.
mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y naranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwi na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi ako muli, sa puso ko'y naranasan. Ayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwi na, bakit ko nagawa ang magbago pa?
Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ang mahay likha ng langit, maging itong lupa at tubig, ang buwan at bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili man pagkailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y papupurihan. Ikaw ang may likha ng langit, maging itong lupa at tubig, ang buwan at bituing tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili
magpakailanman ang pagpapala mo ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nito kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, papupurihan. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay taga hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay taga
hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon naman nalalaman ko na sa iyo ko ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapaiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim,
mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakahamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me
for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you. My dearest Lord, as for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. When you cried, you answered me, and by your stripe, you held all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, until you came. Now I live only, simply to worship your name. Well, I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was spinning round. You stopped the speeding, give me the beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, thank me and never let me leave your word. Well, I've waited so long now, so I was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long now, I see you alone deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. Mayroon akong kaibigan, hindi kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino pa. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso mo'y kumakatok, di siya pinagbuksan.
Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus nating kaibigan, siya pala ang kailangan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa mga kamangha-manghali ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa mga kamangha-manghali ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa paran, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin siya, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Soul over me that is bubbling up inside, is bubbling up inside, is bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Oh, Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin ang Diyos. God bless you, beloved Elder, Brother John Amaro, sa pangunguna po sa ating mga papuring awitin, ang solemn song. Minsan pa natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. At tayo po itarako po sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain. Ito po ang pakikinig ng mga patutuo na kung saan ipapahayag ng ating pong mga minamahal na kapatid kung paano po sila pinagpala sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. At bago po muli ang lahat, ako po yan nagpapabot ng aking dakilang pagpupuri, pagsamba, pagkawalhati, pagdadakila. Walang iba kundi ang ating Ama sa Langit, ang ating mabait na Diyos, ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po ay nagbibigay galang at aking pong inaalala ang mabubuting aral na iniwan po sa atin ng ating mga beloved parents in the Lord, ating beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almita, at ganoon din po sa ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Purihin ang pinakamamahal na Panginoon. At isa pong pagbati ng magandang hapon sa ating mga beloved Almeida family, Almeida children,
sa kanilang mga manugang at apo. Purihin po ang ating mahal na Panginoon at ganoon din po ang pagbati ng magandang hapon po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nir. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon at ganoon din po sa mga katuwang nilang mga manggagawa sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon at ganoon din po sa ating mga kasamang mga beloved elders. At ganun din po sa ating mga kapwa manunugtog, sa mga kapatiran, ng mga choir members, at ganun din po sa ating mga minamahal na mga bisita sa hapong ito. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon at ganun din po ako bumabati na magandang hapon sa lahat po ng sumusubaybay ng ating pong banal na gawain, ang ating pong live streaming sa ating pong YouTube channel, sa Facebook. Lahat po ng mga followers po natin at lahat po mga minamahal ng mga nag-aantabay at nanonood po ng ating balagawain sa ating pong balagawain dito po sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Purihin natin mga mga Panginoon, Luzon, Visayas at Mindanao at maging po sa ibayong dagat. Magandang hapon po sa ating lahat at ngayon po araw po ng Miyerkules ang ating midweek service. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon at tayo po muli ay sama-samang maghandog ng ating pong pagkapasalamat, ang ating pong pagtupad sa ating mga tungkulin, ang ating pong pagpupuri, ang ating pong pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay. Walang iba kundi po ating mahal na Panginoong Jesucristo. At tunay po na isang kagalakan muli na tayo po magsama-sama at salamat sa Diyos sa magandang panahon na ating pinagkaloob po sa atin upang tayo po magpuri po sa kanyang pangalan, purihin ang Diyos at tunay po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po binigyan ng magandang kalusugan at tayo po ngayon po ay sama-samang malayang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak muli sa ating dakilang Diyos. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo darako mga minamahal ko sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo ng ating mga minamahal na kapatiran, napakahalaga po na tayo po lahat ay magbahagi po ng ating pong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Habang tayo po ay malaya pa, habang tayo po may pagkakataon pa, ating pong iwagayway, ating pong sambitin ang kabutihan at ipahayag po natin ang lahat ng mga pagpapalang ating natanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang ating mga personal na karanasan sa paglilingkod natin sa ating dakilang Diyos. Ang ating pong natanggap na mga pagpapala, kagalingan sa ating mga taglay na karamdaman, pagbabago sa ating mga buhay, at higit sa lahat, tayo po ay nakakamit ng kaligtasan, nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, ang Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, ang pagpapahayag at pagpapasalamat at pagpatutupo, ito po ay isang bahagi, mga minamahal, kung saan tayo po ay nagpupuri, tayo po ay nagpapasalamat at ito po mga minamahal ay isang karanasan ng bawat mananampalataya sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Tayo po ay nagpapatuloy, tayo po ay nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sapagkat ito po mga minamahal ang ating personal account sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi po dito sa aklat ng unang Timoteo 6, ang talata po ay 12, ang 14 hanggang 15, ganito pong sinasabi: makipagbaka ka ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya. Manangan ka sa buhay ng walang hanggan na dito'y tinawag ka at ipahayag mo ang mabubuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga saksi. Sa 14, natuparin mo ang utos ng walang dungis, walang kapintasan hanggang sa pagpapakita ng ating Panginoong Jesucristo na sa kaniyang kapanahunan ay ipapahayag siya na mapalad at tanging makapangyarihang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Amen. Palakpakan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan po natin pong ipahayag ang ating mahal na Panginoong Jesucristo sa kanyang mga mabubuting gawa. Tayo po ay nakikipagbaka ng mabuting pakipagbaka sa pananampalataya. Tayo po ay nananangan sa buhay ng walang hanggan na dito'y tayo tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ating pong ibunyi, ating pong ipahayag ang lahat ng mga mabuting ginawa sa atin ng pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise God. At tayo po mga minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa ating pong pagbabahagi, pakikinig ng mga pinagpalang patutuo.
Akin pong natawagan ang mga apat na nakaline up po na magbabahagi at pinagpala po sa hapong ito. Maganda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. At ang una po ating maganda ating beloved brother John Sabangan. Pangalawa po ating Sister Marta Tamondong. Pangatlo po ang ating beloved Mario Fernandez. At ang pang-apat po ang ating beloved Sister Prissy Benitis. Sila po mga pinagpalang magpapasalamat sa hapong ito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At akin na pong tinatawagan ating beloved Brother June Sabangan kung siya na po ay handa upang ibahagi ang papuri at pagkasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin po ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada na kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako po ng Luneta na kung saan din po ako rin po nasa dambuhalang reliyon ng aking nakagisnan na kung una kong dalo rito sa banal na gawain natin ay hindi rin po ako naniniwala, lalong-lalo na po sa kanilang mga patutuo. Sabi ko, napaka-imposible yung mga kanilang nababanggit ng kanilang mga karamdaman na napakalulubha, ngunit po sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Sabi ko, napaka-imposible yung gawain na to, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa kahit saan magdaos itong gawain na to, ito po'y aking pinupuntahan. At isang araw, nandyan din po na ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandyan ang binuksan ang puso at isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa kasalukuyan, ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa nagtagal, talagang nandyan din mo na sa katagalan ng aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan din na ako po'y nanghina rin sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po ako po'y nagbawas ng aking pagdalo sa banal na gawain. Ang sabi ko noon, tama na itong mag-Sunday Christian na lamang po ko. Ayaw ko lang dumalo ng Wednesday, lalong-lalo na yung overnight. Sabi ko dahil kinabukasan may trabaho nga ako. Sabi ko patang-patay yung katawan ko. Ayaw kong dumalo ng overnight. Hanggang sa patuloy ko yung ginagawa, ngunit yun pa hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2012 po nung ako'y pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagkaroon po ako ng napakatas po na dugo, yung nagkaroon po ako ng high blood na bumagsak na lamang po ako sa aming bahay na bigla akong nailo. At pagmulat ng aking mga mata ay nasa ospital na po ako at ako po nilalapatan na ng gamot dahil na-diagnose na mild stroke po ako. Hanggang sa mga ilang araw, linggo yung lumipas, talagang ganun pa rin po yung aking nararamdaman, bagamat nandyan ang gamot, ngunit pagka lipas ng mga ilang oras, talagang bumabalik pa rin yung taas ng aking dugo. Hanggang sa minungkahi ko na lamang po na talagang umuwi na lang po ako at sa bahay na lang po ako magpatuloy ng gamutan. At bago po ako umalis sa klinika na yon, talagang nandyan din po na ako'y
niresitahan ng gamot na aking inumin mula umaga bago ko matulog. Huwag ko daw kalimutang inumin yun, baka daw sa susunod na atake ko po ay sa puso dahil yung sa una po sa utak. At napakapalad ko daw po dahil hindi po ako naputukan ng ugat. Kaya sa takot ko rin po na ganun ang mangyari sa aking buhay, talagang nag-take din po ako ng gamot na yun na umabot din ng ilang buwan, taon ang lumipas hanggang sa dahil naisip ko malilit pa yung aking mga anak kaya nag-take po ako ng gamot na yun. Ngunit yun po'y wala pong kagalingan na aking natamo doon dahil sa tuwing inom ko pag nawala ng bisa bumabalik po uli yun hanggang sa bumalik ako sa kanyang klinika. Tuwing monthly talagang mayroon akong monitor na bakit kaya sabi niya siya mismo yung nagtataka bakit hindi daw humuho pa yung aking high blood hanggang nandyan na palitan niya ng brand yung aking inumin, taasan niya ng dosage yung aking inumin ay ganun pa rin pero yung huli-huling niyang niresita sa akin ay medyo kamahalan na talagang bago ko lumabas sa kanyang klinika, nandyan din po na ako po napag-isip-isip ko na rin dahil sa laki ng aking gagastusin sa isang buwan. Kung aking kikwintahin, talagang mayroon na rin yung halaga. Sabi ko kaya, nang naisip ko, sabi ko nasaan kaya yung aking narinig na mga patutuon sa aking dinadaluhan. Sabi ko, bakit hindi ko subukan? Ihagbang ko ang aking pananampalataya. Sabi ko sa aking sarili, nandiyan na yung resita na yon, talagang hindi ko na siya binili. Imbis na bumili ako, pumunta na lang po ako sa banal na gawain natin, Wednesday service, at nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na ibalik niya muli yung aking physical na pangangatawan. Muli po akong maglilingkod sa Kanya ng 3 beses na pagdalos sa Kanyang banal na gawain. Nandiyan ang aking pangako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-alay ako po ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating ng overnight, talagang dumalo ako ulit. Hindi ko yung pinakinggan na sabi ng doktor na wag na daw akong magpuyat. Hindi ko na yung pinakinggan dahil sa pagpuyat ko daw, baka lalong tumaas ang aking BP. Kaya sinubukan kong mag-overnight hanggang sa pinakiramdaman ko ang aking sarili na buong magdamag akong talagang hindi natulog. Talagang nakinig ako ng mga patutuo, ang mensahe ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa umabot po ako ng umaga, talagang nandyan po ang kalakasan ng aking pangatawan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Hanggang Lord. noon, hanggang ngayon talagang hindi na ako bumili ng gamot. Ang aking maintenance na lamang po yung 3 beses na pagdalos sa banal na gawain natin. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung sa balikan ko lang yung mga aking nakaraan, talagang naisip-isip ko na sa tagal na hindi na ako nag-maintenance, siguro sabi ko, wala na ako sa mundong ito. Ngunit nandyan na ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y nakakadalaw ng 3 beses sa linggo. Magamat ako rin po'y may trabaho, nandyan na lagi akong papaalam sa aking beloved amo na payagan po ako na mag-half day o kaya hindi naman pumasok sa Wednesday. Magabat hindi siya pumapayag nung una, talagang nandyan na ayaw niyang pumayag, ngunit pinipilit ko na lamang po na ayaw niya at saka hindi, talagang umaalis po ako sa aking pwesto. Pagtingin niya wala na po ako, hanggang sa tawagan niya na lamang po ako na sasabihin niya na lamang po na maaga daw ako na pumasok kinabukasan. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy na hinihipo ang aking beloved na amo. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat dapat, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Kaya ang lahat ng kapurihan ay pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother John Sabangan, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po na napakasarap po maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, wala pong masasayang na panahon at sandali kung tayo po ay maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po may kasiguruhan at tunay po mga minamahal, may katiyakan po tayo sa buhay na walang hanggan. Ang sabi ng Diyos, ating hanapin ang Panginoon samantalang siya ay masusumpungan pa. Tayo magsitawag sa ating dakilang Diyos samantalang siya ay malapit. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang dakilang Diyos at tayo po ay muling makakapakinig ng mga pinagpalang patutuo. Kung handa na po ang ating beloved Sister Martha Tamundong, ating po binibigay sa kanyang pong pagkataon na sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal po para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dobling paggalang po. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na mga magulang sa Panginoon, sa ating pag-alala na magandang turo ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, maging din po sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida at sa lahat ng buong pamilya Almeida Children's mga minamahal. At ako rin po ay nagpapabot din po ng paggalang sa ating mga minamahal ng mga manggagawa po sa mga elders at pinangunahan ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang beloved anak, Sister Vines, at sa inyong mga minamahal na makapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Ko'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus at muli po akong nabigyan ng pagkakataon para pasalamatan ko po ang kabutihan na ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil noon po mga minamahal, dati-rati po ako inanong tahanan na talagang wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil po marami ko pong bisyo, mga minamahal. Adik po ako ng sugal, mga minamahal, maging sigarilyo po. Hindi po ako nawawalan ng sigarilyo at lighter sa aking bulsa. Bago ko po itapon, magsisindi pa po ako, mga minamahal. Ganun po ako katalamak po sa sigarilyo noon. At sa aking mga bisyong yan, mga minamahal, nagkaroon po ako ng maraming utang sa mga tao, sa mga 5-6, mga minamahal, na bagamat aking mahal na kong asawa, nakarating po ng dako ng Saudi, subalit wala po akong naipon, mga minamahal. Lahat ng kanyang padala po, ubos po sa aking mga bisyo at mga regalo po sa akin na mga alahas, mga minamahal. Talagang ito po yung naisangla ko po na hindi ko na po natubos maging mga alahas ng aking mga anak. Subalit, dumating po mga minamahal na malapit na po na umuwi aking mahal kong asawa. Talagang grabe po. Talagang gulong-gulo po aking isipan, mga minamahal, kung paano ko po sabihin sa kanya. At natatakot po ako dahil pati yung titulo ng kanyang lupa ay nasa bangko, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, ang pamangkin ng aking mahal na asawa, na-save po sa dako po ng Baguio, mga minamahal. Nung nagbakasyon po siya dito, mga minamahal, sa amin, nakita po niya ako, "Tita, bakit? Ang lungkot-lungkot mo," sabi po sa akin. Subalit halos hindi ko po masabi sa kanya, mga minamahal, aking problema dahil itinatago ko po. Subalit, sabi niya sa akin, "Tita, kung anong problema mo, sabihin mo sa akin dahil," sabi niya, "ako'y nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry." Sabi niya, "ang Diyos na aking pinaglilingkuran ay tumutulong at lumulutas ng mga problema." Sabi niya po sa akin. At naisabi ko po, nabanggit sa kanya ang aking problema, mga minamahal.
Alam niyo po, sabi niya sa akin, sumama ka tita sa akin. Sabi niya, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Year 1994, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito, na bilang sarili ko pong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. At tinanggap ko, mga minamahal, ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, totoo, aking nasaksihan ang gawain na ito, na ang Diyos ay kumikilos, mga minamahal. Amen. Praise the Dahil Lord. lahat po Hallelujah. ng aking nabanggit na problema, mga minamahal, sa una't dalangin ng ating mahal na Pastor Wildis Radalmeda, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, lahat ng problemang yan, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang kabutihan, mga minamahal. At bagamat ako po, mga minamahal, noon talagang nandyan po na hindi ko po maalis-alis din po, mga minamahal, yung aking pong mga, dahil ang arte ko po noon, iba-ibang kulay po aking mukha, mga minamahal, napakalaki po mga aking mga hikaw, subalit napakabuti, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil lubos din po akong binago ng ating pinakamamahal na Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon at akin din pong sariwain, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po, mga minamahal, ako po'y nanganak, mga minamahal, na talaga po sa kahabagan naman na Pinoon. Noong year 2000, mga minamahal, ang aking pinagbuntis na bata, mga minamahal, hallelujah, ito po, mga minamahal, ay namatay po sa loob ng aking sinapupunan dahil mayroon po akong nasakyan, mga minamahal, dahil rough road pa po noon. Aming pong kalsada, mga minamahal, ako'y pumunta ng bayan at aking driver, mga minamahal, talagang ang bilis ng kanyang takbo dahil lasing. Alam niyo po, mga minamahal, sa bilis at takbo ng tricycle, talagang nauuntog po yung ulo ko, mga minamahal, sa bubong ng kanyang tricycle. Subalit, doon po, mga minamahal, na aking mahal na anak, mga minamahal, na nararamdam ko pa pong gumagalaw, mga minamahal, nung time na yon. Alam niyo po, aking mahal na anak, namatay po sa loob, mga minamahal, dahil natanggal po daw yung nakakunik sa kanyang hingaan, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, nung lumipas po ang mga 4 na araw, sumakit po aking tiyan, mga minamahal. At alam niyo po, tinagbo po ako ng hospital ng aking mahal na asawa. Alam niyo po, mga minamahal, ang bata po, mga minamahal, hallelujah, sa tulong at habag na malapay noon, nailuwal ko po, na bagamat patay po, nailuwal ko po ng normal sa kahabagan ng mahal na Amen. Hallelujah. Subalit nandyan, mga minamahal, pagkalabas po ng baby, alam niyo po, patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal. Ang dami pong nawalang dugo po sa akin, patuloy para po akong umiihi lagi. Akala ko po ihi, yun po pala, mga minamahal, ay dugo na lumalabas, mga minamahal. Naubusan po ako ng dugo. Alam niyo po, hindi na po ako makahinga, mga minamahal. At alam niyo po, nung time na yun, akala ko po mamamatay na po ako, mga minamahal, dahil hirap po akong huminga. Hindi po ako makakuha ng hangin, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, yung punto, mga minamahal, nung nangyari pong yan, mga minamahal, na ako po'y namatay, mga minamahal, na, hallelujah, hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Pagdating po ng alas 9 ng gabi, mga minamahal, nawalan po ako ng hininga. Yung aparato, mga minamahal, na makikita mo kung buhay pa yung tao, talagang nag-zero balance po. Wala na po akong buhay, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po, mga minamahal,
sa tulong at habag na mahal na Paisus, sa pangkalahatang panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Paisus. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Paisus. At sabi po ng doktor, di ka na pwedeng magbuntis. Sabi po mga minamahal, talagang kung saganang akin, talagang ayoko na po mga minamahal. Hallelujah. Subalit, year 2000 nangyari yun mga minamahal. 2003, muli po akong nabuntis sa aking bunso mga minamahal. Hallelujah. Subalit, yan po mga minamahal, natatakot po ko. Alam niyo po mga minamahal, sa anong lumalaki po aking pinagbubuntis, alam niyo po nung magpa-check up po ako mga minamahal, dahil lagi pong matigas yung aking tiyan. Subalit hindi ko po nararamdaman na gumagalaw yung aking mahal na anak. Kaya sabi po noon ni Sister Liz sa akin, magpa-check up ka, sister. Sabi niya, alam niyo po nung ako po yung nagpa-ultrasound mga minamahal, mayroon pong heartbeat po yung bata, subalit hindi po nila makita mga minamahal. Hallelujah. Sabi po ng doktor, expected date mo December 22, subalit first week ng December magpa-admit ka na. Hindi ko alam kung ano yung pinagbubuntis mo. Alam niyo po mga minamahal, totoo ating pinakamamahal na Paisus sa gawain ito. Dahil po mga minamahal, hallelujah, hindi na po dumating yung December, November 16 na labor na po ako mga minamahal. Dinala uli ako ng hospital mga minamahal, hallelujah. At sa tulong at habag ng mahal na Paisus, alam niyo po, sa pangkalatang panalangin po ng atin pong mga magulang sa Panginoon, aking mahal na anak na yan, mga minamahal, ipinanganak ko po ng normal. Hallelujah. Buhay, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Paisus. Subalit nandyan, mga minamahal, pagkalabas po ng aking mahal na anak, alam niyo po, patuloy muli akong nag-bleeding, mga minamahal. Ako'y naubusan na po ng dugo, panay dugo po aking naririnig. Subalit, mga minamahal, hindi na po ako makapagsalita dahil talaga po na ang hirap-hirap na naman ko pong huminga, mga minamahal. Yun pala mga minamahal, kaya hindi po lumabas yung bahay bata, nandyan pa po sa aking sinapupunan dahil po malaking mayuma po, malaki ka sa ulo, mga minamahal, yung kakambal ng aking malanak na mayuma. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Paisus. Sa tulong at habag na malapay noon, makita po nila na may mayuma po. Agad po nila po ako mga minamahal na inoperahan. Tinanggal po yung malaking mayuma sa aking tiyan, mga minamahal. Subalit, labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Dahil nandito po ako, mga minamahal, buhay na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Sa tulong at habag, mga minamahal na malapay noon. At alam niyo po mga minamahal, kaya pala hindi po lumabas yung aking bahay bata dahil nakadikit pa po yung doon po sa mayuma, mga minamahal, yung aking bahay bata. Kaya purihin po ating pinakamamahal na Paisus at ako'y kanyang iningatan, dinugtungan aking buhay, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maiksi po ating oras dahil midweek service po natin ngayon. Napakarami pa po mga minamahal na mga pagpapala. Subalit hanggang dito na lamang po dahil mayroon pa pong susunod mga minamahal na magpapatutuo. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Marta Tumondong sa pinagpalang patutunayan. Tunay po na napakapalad po natin at isa po tayo sa pinili ng Diyos upang maglingkod sa Kanya. Napakapalad po natin mga minamahal sapagkat 7,000 religions throughout the world, isa po ang Jesus Miracle Crusade.
sa pinagpala sa lahat po ng mga pinagpala. Bakit? Ang mga naglilingkod sa Diyos, sa Jesus Miracle Crusade, sila po ay nagbagong lang tunay. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, ating pinaglilingkuran, ay talaga pong tayo sinasamahan, tayo po ginagabayan, tayo po nagbabago, tayo po nagiging mabait, tayo po nagiging matuwid sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, at ating malalaman mga minamahal, ang matuwid ay ang matuwid ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag hindi ka naglilingkod sa Diyos, ikaw, ang tawag sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon ay masama. So balit, kapag ikaw naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang tingin sa iyo ng ating Diyos, ikaw ay isang taong matuwid. Sapagkat ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay naparito upang tayo maging banal. Hindi po sa karurumi po at kundi po tayo po ay magiging banal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos. At tayo po tuloy-tuloy na po sa ating po mga pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Handa na po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Mali po natin yung pinagkakaloob muli sa kanyang buong pagkakataon, sa kanyang pagpapasalamat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang na sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved audience preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Baisnir. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain niyo sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa amin ng Espiritu minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na akin po siya ang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po noong kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal tuwing ako'y susundo sa kanya minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa Ministerium minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang no minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid na pagsundo minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain ng taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pa naman nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay,
ng pagkadinig po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din ay minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala po anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira silang makauwi sa aming tahanan minamahal, sila din po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanilang pong pagbabiyahe sa araw-araw na kanyang trabaho minamahal. Ganyan din po sa aking mahal na anak sa dako ng Benguet minamahal, na tuwing sila ay umuwi minamahal, sila din po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil pag minsan po sa kanilang dinadaanan may mga naglalagang bato minamahal, subalit sila ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal at Jesus po. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal, ang paglilingkod sa Diyos ay wala pong kalugihan. Biblia po ang nagpapatunay na ang paglilingkod natin sa Diyos ay walang kalugihan at hindi masayang bawat araw at panahon at sandali na ginugugol natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi ng Biblia, kayo'y magsisadag at wag makilos na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon. Yamang na alam ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong mga gawa sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay, ito po ay pakinabang sa bawat mananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang dakila Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po. At handa na po ang ating beloved Sister Prissy Benitez. Ating muling binibigyan pagkakataon niya. Siya na po ang huling magbabahagi ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri. Choir, please prepare. Pagdadakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, sa inyo po mga beloved kapatiran. Isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na bagamat andyan po na binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan, sa kagalingan niya po sa aking karamdaman. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat na andyan po na bagamat andyan po na ako po may nararamdaman, hindi po ito hadlang upang siya hindi po pasalamatan. Andyan po na isa pong kapatiran talaga po ang nagbabahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng aming po siyang pinaunlakan. Andyan po na dati-rati po talagang ako po may asthma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Nang ako po'y dumalo dito po sa banal na gawain, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At patuloy na dumalo na 3 times a week, nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan po na, andyan po na, siguro po 2 weeks ago, hindi po ako nakadalo din po ng almost 1 week dito po sa ating banal gawain dahil nga po andyan po yung panghihina ng aking physical na pangangatawan, andyan din po yung grabing pag-ubos, subalit andyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na unti-unti din po akong pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagsusumamo at patuloy na pagdalo sa banal na gawain. Andyan po talaga po ang kanyang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat-lahat po sa kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na
patuloy na kinakahabagan at ginagamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Praise Benitez, sa pinagpalang patutunan po rin po ating dakilang Diyos. At dyan po nagtatapos ang bahagi po ng patutuo na ating napakinggan sa hapong ito. At tayo po itarago po sa sunod na bahagi. Tayo po tumayo at tayo po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon habang nagpo-formation po ang ating mga beloved choir. I thank God for all His many, many blessings. I thank God for all He's done for me. For He saved my soul and He set me free. Saved my life and it's out to be that I thank God. I praise God for all His many, many blessings. I praise God for all He's done for me. Oh, receive my soul and He set me free. Save my life and it's out to be that I praise God. Oh, I love God for all His many, many blessings. I love God for all He's done for me. For receive my soul and He set me free. To save my life, but it's out to be that I love God. Oh, I love God for heaven above. For He gave me eternal life. He came to this world and suffered and died, that I might have eternal life. That's why I love God. Oh, I praise God for heaven above. For He gave me eternal life. He came to this world and suffered and died, that I might have eternal life. That's why I praise God. Amen! Purihin natin pinakamamahal ang Panginoon. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest and Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
bow before your throne. I bear the deepest part of me to you and you alone. I keep no secrets, for there is no thought you haven't known. I bring my best and all the rest to you. I lay them down. With all my heart, I want to love you, Lord, and live my life each day to know you more. Completely to serve you only with all my heart. You faithfully supply my needs according to your plan. So help me, Lord, to seek your face before I seek your hand. Then trust you know what's best for me when I don't understand. In following obedience in every circumstance. With all my heart, I want to love you, Lord, and live my life each day to know you more. All that's in me is yours, completely. I'll serve you only with all my muling lumalapit sa'yong banal na harapan. Laman ng puso't isipan, ito'y iyong alam. Maglago man at maglim, sa'yo'y di magkukubli. Kaya't ako'y narito, sumusuko sa'yo. Puso ko'y iaalay sa'yo, maging itong nalalamig araw ko, oras at panahon, lakas at tinig ko, lahat sa buhay ko'y halal sa'yo. Biyaya mo'y laging sapat, di ka na kukulang.
much, Sir Jesus. Hallelujah. Ilalabing maging ka, mahal na Panginoon. Oras sa panahon. Lakas sa tinig ko. Lahat sa buhay ko. Alay sa'yo. Buong puso ko. Ialay sa'yo. Maging itong dalalabing araw ko. Oras at panahon. Lakas at tinig ko. Lahat sa buhay ko. Alay sa'yo. With all my heart, I want to love you, Lord, and live my life each night to know you more. All that is in me is yours. Oh, completely, I'll serve you only. With all my heart, and I'll serve you only. With all my Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved ko. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin mong lahat, doon ay lagay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti mo? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na. Kami iyong kukutin na. At amin ka nang makikita. At tayo ay magsasama. Lahat Ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagbuburi, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako pinagpapakot na po nagpagalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin nalala mga turong-aral, mga beloved honorable evangelist Pastor Roger Almeida. At ganun din ang ating beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po yung pumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved honorable evangelist Pastor Valdez Rada Almeida. At ganun din, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Buboy Nir, sa kanila pong mahal na anak kay Ate Baizir. At ganun din sa ating mga beloved elders po, sa ating preachers na kasama po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran,
sa ating mga minamahal na bisita, kung mayroon po tayong mga minamahal na bisita. Praise the Lord. At ganoon din minamahal sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay muli tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Na minsan pa muli tayo pinagkatipon upang sama-sama nating papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang kamangamang gawa, minamahal. At minamahal, tayo pinadako na po, minamahal, sa maikling pagpapaliwanag ng pagbibigay muli, minamahal. Tunay minamahal sa mga Kristiyano na talagang laging sabik, nakasunod lagi sa kalooban ng Diyos, sapagkat ang pagganap ng kalooban ng Diyos ay pagpapala mismo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ang pagsunod natin mismo, minamahal, ay pagpapala na po yan, minamahal. Hallelujah. Nandiyan, minamahal, talagang tayo binigyan ng Diyos ng grabe pusong nakakaunawa, minamahal, ng mga bagay na kalooban ng Diyos. Hindi lahat ng tao, tandaan natin minamahal, hindi lahat ng tao nakakaunawa ng kalooban ng Diyos. Ngunit tayo lubos na pinagpala sapagkat binigyan tayo ng Diyos ng pangunawa, binuksan ang ating puso't isipan para maunawaan natin ang kalooban ng Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ayon po sa sabi minamahal dito po sa aklat ng Deuteronomio, narito inilagay ko sa harap nyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala ko inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa, kung hindi ninyo didinggin ang utos ng Panginoon ninyong Diyos, kung hindi lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito, upang sumunod sa ibang Diyos na hindi ninyo nakikilala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Dito pa lang sa sinabi ng mga panlakasulatan ito na ating binasa, minamahal. Grabe, magbigay, minamahal, ang Diyos ng grabing free will, minamahal. Bagamat siya ay Diyos na lumikha sa atin. Siya ang gumawa sa atin, siya ang lahat-lahat sa atin, minamahal. Wala tayong pag-aari dito, minamahal. Maging ang buhay natin, maging ang katawan natin ito ay hindi natin pag-aari. Ito'y pag-aari ng Diyos. Ngunit tignan nyo kung paano tayo pinahalaga ng dakilang Diyos. Maging sa pagsunod sa kanyang kalooban, minamahal, hindi tayo ginawang robot. May free will, minamahal. Ang gusto ng Diyos, voluntaryo mong sundin, ganapin ang kanyang kalooban. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Bagamat siya ay Diyos na makapangyarihan sa lahat, minamahal, ang gusto ng Diyos, yung bukal sa puso mong ginagawa. Kaya sabi nga ng mahal na Panginoon, maging sa pagbibigay, gustong-gusto ng Diyos, yung magagalakin, grabing kagalakan na nagbibigay, nagtatapat sa dakilang Diyos, minamahal. At tunay, minamahal, na talagang huwag nating gayahin, minamahal, yung ating mga magulang noon, minamahal. Sapagkat ito'y nangyari sa atin, minamahal. Nung walang nag-aaral sa atin na sinabi ang katotohanan ito, minamahal. Di ba ang buhay natin, minamahal, naging miserable? Sabi nga ng aklat ng Hagay, para daw tayo nag-iipon sa supot na butas. At totoo naman talaga. Dahil kumita tayo ng marami maganda mga trabaho natin, profesyon natin, nakaipon tayo, nakapundar tayo ng mga gamit. Ano nangyari, minamahal? Nauwi sa wala. Sa karamdaman natin, kulang pa, minamahal. Talagang nung hindi natin alam ito, minamahal, na hindi pinaluhan, talagang tayo nangahulog sa sumpa. Hindi lang itong sinasabi, minamahal, ng malakyas. At sa atin mismo, minamahal, ito'y naganap. At tunay nung tayo mapangaralan, minamahal, at maumpisa natin ganapin ang kalooban ng Diyos. Ang mga Kristiyano, ikaw at ako, ay tunay na pinagpala ng Diyos at nakalaya sa sumpa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang mga patunay, yung mga karamdaman natin na nag-aantay na lamang tayo ng kamatayan, pinagaling ng dakilang Diyos. Yung mga bisyo natin, minamahal, pinalaya tayo, minamahal. Yan ay mga gawa ng kaaway, minamahal. Yan ay demon possess. Na tayo na-possess ng kaaway, pinasukan ng kaaway, sapagkat walang Diyos na nangunguna sa atin. Tayo lubos na pinagpala, minamahal. Hallelujah. Kaya sa mundong ito, minamahal, kahit gaano kalaki ang ipon mo, minamahal, pag hindi ka sumunod sa kalooban ng Diyos, walang saysay ang lahat ng bagay. Kapag ka hindi mo ginanap ang kalooban ng Diyos, walang saysay, minamahal. Aanhin mo, minamahal, ang marami kang ipon, ngunit may karamdaman ka naman. Masasarap ang pagkain mo sa iyong lamesa, pero wala ka namang ganang kumain. Ang ganda ng higaan mo, kutsyon,
First class na kutsyon, pero wala kang magandang tulog. Useless ang lahat ng bagay. Pero ang kagandahan, minamahal, hindi ka man mayaman tignan. Gumaganap ka ng kalooban ng Diyos. Ang himbing ng tulog mo, kahit ang tulugan mo papaglang, at talagang pagkatulog mo humihilik at naglalaway ka pa sa grabing himbing ng tulog mo. At maging minamahal sa iyong pagkain, kahit bagoong lang ang ulam mo, tunay na magana ka, minamahal, yan ay grabing pagpapala ng buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Nandiyan ang grabing magpala ang Diyos. Talagang wala ng ibang safest pa na lugar kundi sa piling ng Diyos ang manatili sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Tunay minamahal, hallelujah, para malaman na minamahal na base doon sa sinasabi ng Malakias, talagang ating ibigay yung 10 bahagi tandog. Dahil ang mga magulang natin na turingang magnanakaw minamahal. At tayo rin minamahal, nung ating maganap, talagang regular na dapat naganapin ang dakilang Diyos. Sapagkat lalo na ngayon minamahal, may mga nagkalat dyan sa Facebook na sinasabi lagi nila, minamahal, hindi raw totoo ang pagbibigay. Noon lang daw yan, minamahal. Lalo ng mga Old Testament daw yan, minamahal. Ngunit tignan natin, minamahal, ang sabi ng dakilang Diyos. Noong kapanahonan ng pinakamamahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon ay umupo pa, minamahal, sa tabi ng kaban at inobserbahan ng mga taong naguhulog. Dito po, minamahal, sa aklat ng Marcos, Kapitulo 12, ang talata po ay 41 hanggang 44. Ganito pong sinasabi, at umupo siya sa tapat ng kabang yaman at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ng salapi sa kabang yaman. At maraming mayaman ang naghulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao na siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos 1 beles. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, na ang dukhang babaeng baong ito ay naghulog ng higit kaysa lahat na naghulog sa kabangyaman. Sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog ng sa kanila'y labis, dadapot siya sa kanyang kasalatan ay naghulog ng buong nasa kanya sa makatuwid bagay ang buo niyang ikabubuhay. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa ating napakinggan at ating binasa, minamahal, very particular pa rin ang mahal na Panginoon sa pagbibigay, minamahal. Kita niyo, minamahal, umupo ang mahal na Panginoon at inobserbahan. Talagang tinitignan ng Diyos ang nagbibigay ayon sa pamantayan, minamahal. Sabi niya, yung mayaman naghulog ng marami, ngunit alam ng Diyos na wala sa pamantayan. Yung sobra-sobra lang ang kanilang binigay. Ngunit yung babaeng bao, walang-wala na siya. Yun na yung huling kakainin niya. Bagamat maliit na amount, ito'y pangkain na lang niya at ibinigay pa niya, minamahal. At grabing nalugod ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya dyan natin makikita, minamahal, ang grabe ang pagsunod ang nagusto pa rin ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi sa laki, hindi sa dami ng ibinibigay mo. Kahit gaano pa karami ang binibigay mo, nagbibigay ka ng milyon-milyon, kung wala sa pamantay, minamahal, ayaw din ng dakilang Diyos. Kahit maliit pa yan, sabi nga ng banal na kasulatan, ang mapagkakatiwalaan daw sa maliit ay lalong pagkakatiwalaan sa malaki. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi nakukuha, minamahal, sa malaki o maliit, minamahal. Ang mahalaga, nagtatapat tayo sa dakilang Diyos. At ayon sa, minamahal, sa pagganap ng Church ng Jesus Miracle Crusade, lagi, minamahal, sa mga pagpapala na ating tinatanggap, 20% lagi, minamahal. Talagang na tayo nakahilagpos na doon sa sumpa. At yan ay nasubukan naman natin, minamahal. Talagang ang turo ng man of God ay totoo, minamahal. Sapagkat ang 10 bahagi, yan ay 10%. At yung handog, sabi ng man of God, tumbasan natin, minamahal, yung ating 10 bahagi tandog. At to make it 20%. At tayo naman na gumanap, minamahal, tayo lubos sa pinagpala, yung mga karamdaman natin nung tayo nagtapat, pinalaya ng Diyos. Ako na lang, minamahal, yung aking karamdaman, minamahal, na butas-butas na bituka. Talagang ilang milyon ang magagastin ko. Wala naman akong milyon, ngunit ako'y lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, minamahal. Talagang kahit sa maliit na bagay, kung tayo mananatiling tapat, mas lalo higit tapat ang ating dakilang Diyos. Makakalaya tayo sa lahat ng mga bagay, minamahal. At higit sa lahat, sabi ng banal na kasulatan, naturingan tayo magnanakaw kung hindi tayo magtatapat, minamahal. Malapit lang magbabalik ang dakilang Diyos. Walang papasok sa karya ng langit na magnanakaw, minamahal. Kaya maging ugaliing tapat ng mga Kristiyano sa maliit at malaking bagay, minamahal, upang talagang hindi mabulyaso ang ating kaligtasan.
Sa maliit na bagay, tayo mapagkakatiwalaan ng Diyos, lalo tayong pagkakatiwalaan sa malalaking bagay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At lagi minamahal, sa lahat ng pagpapala, 20% ang minimum minamahal. Sa 1,000 minamahal, 200. Sa 20,000, yan ay sa 20,000 minamahal, yan ay 4,000 minamahal. Talagang ating ipagkaloob yan minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Times 0.2 lagi sa lahat ng amount na ating tatanggapin, lalo may butal-butal, ilang milyon at 100,000 minamahal, ganon. Talagang compute natin, times 0.2 lagi sa calculator para hindi tayo magkamali. At kung magbibigay naman kayo minamahal, wag na naman nating eksakto yan minamahal. Talagang mas magbigay pa ng sagana. Lalo na sa mga grabing kagalakan, hindi natin mahihigitan ng Diyos sa pagbibigay. Pwede niyong gawing ang inyong handog, pwede niyong gawing 30%, pwedeng 40%, 50%, nasa inyo yan manmahal. At lagi natin tatandaan, huwag natin kalimutan manmahal, hindi natin mahihigitan ng Diyos sa pagbibigay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung minamahal, tandaan natin minamahal, ang halaga na ng mga karamdaman natin minamahal ay milyon-milyon na. Kung magpapagamot tayo minamahal at gagastos minamahal, talagang gagastos tayo ng malaki. Ngunit hindi tayo pinipresyoon ng Diyos. Tanging mahal na mahal lang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo manatiling tapat minamahal, sa huling araw tayo rin ang makikinabang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong ihanda minamahal, yan ay pagpapala, hindi lang sa mga pinansyal, maging sa ating mga inani, sa ating bukiran, sa ating gulayan, sa ating hayupan, minamahal. Pag nanganak ang ating baboy, minamahal ng 10, 2 sa mahal na Panginoon, minimum. Pwede niyong gawin 3, pwedeng gawin 4. Lahat yan, minamahal, na ating pinagkakakitaan, minamahal, talagang merong kabahagi ang dakilang Diyos. Lagi natin napag-aaralan, ang anumang pagpapala na meron tayo, ay hindi natin yung pag-aari. Sa Diyos lang. Ngunit sabi ng Diyos, kumuha lang tayo ng ating bahagi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating pong ihanda yung ating mga pagpapala upang tayo lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos. At ito po yung panalangin ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Marlon, amen, praise the Lord, ating beloved elder,
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Muli natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Diyos po magbalik sa inyo, minamahal, ng siksik, liglig at umaapaw, minamahal. Hallelujah. Pagpalain po kayong lubuos ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo panatiliin lagi sa pagtatapat, minamahal. At minamahal, tayo po dadako na po, minamahal, sa pinakamahalagang bahagi ng ating banal na gawain. Atin na po ihanda yung ating lapis, yung ating notebook, minamahal, yung ballpen, minamahal, at ang ating Biblia, minamahal. Hallelujah. At lalo't higit yung ating puso, ating pakinig, minamahal. At tayo po'y tumayo na po, minamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos. Nadadali po natin pinagpalang mga aral. Amen, praise the Lord. Tumayo po tayo, minamahal. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigyan buong pagkakataon, hallelujah, sa ating beloved preacher, beloved brother Romy Benitez. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Dio Rodriguez. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin. Hallelujah. Hallelujah. Opo dakilang Diyos, ang maraming banal na mapagpala Diyos, ang makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat Panginoong Hesus sa oras na ito, sa hapong ito Panginoong Hesus, sa pribileyo na ipinagalo mo sa bawat isa sa amin sa kalakasan, kalusugan. Maraming salamat Panginoong Hesus na sa mga naunang yugto ng aming pananambahan. Ito iyong nilangisan, binasbasan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na Espiritu sa aming kalagitnaan na siyang nagbigay galak sa aming mga puso, Panginoong Hesus. At narito kami sa bahagi ng pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Ngunit bago ang lahat, kami humihingi ng kapatawaran, Panginoong Hesus. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo at sa pag-aral ng iyong salita, Panginoong Hesus. Ikaw ang magbigay ng salita, magbigay ng kataga na mamumutawi sa bibig ng iyong lingkod, Panginoong Hesus. At ito ay bigyan mo ng kapangyarihan na sa bawat makikinig, buksan mo ang aming spiritual na isip, puso, upang aming malaman, Panginoong Hesus, ang iyong nais sa aming mga buhay sa araw na ito. Enter the prayer ng beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, pag-aalinlangan, ang bilipong daw, pag-antok. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at ating pinapabot ang mapagpalang hapon, dobling paggalang sa ating parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang turo at aral, ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida at sa buong beloved Almeida Children, sa ating beloved visitors, sa ating live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas and Mindanao at maging sa iba yung dagat at maging sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. At higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin mo na sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay na talagang pag-araw ng Miyerkules, mga minamahal, talagang napakabilis po ng oras, mga minamahal. Time check 4:35 na mga minamahal. Kaya't ating mainam na ating pakinggan ang banal na salita ng ating dakilang Diyos, which is ito ay napakahalaga po sa ating mga buhay, mga minamahal, at ating buksan ang mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Unang Korinto, Kapitulo 10, talatay 11 hanggang 12. Kindly po pakibasa 1 Corinthians chapter 10 verse 11 up to 12. Ganito po ang pagkasabi,
Ang mga bagay na ito ay nangyayari sa kanila na pinakahalimbawa pawang nangasulat sa pagpapaalala sa atin ng mga dinatnan ng katapusan ng mga panahon. Sa 12, kaya't ang may akalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka mabuwan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagbabasa po ng kanyang banal na salita, mga minamahal, na itong ating nabasa, mga minamahal, ay ating iisa-isahin, ating nanamnamin, mga minamahal, dahil sa iyong paglilingkod, sa ating paglilingkod, mga minamahal, ito ay napakahalaga na hindi dapat baliwalain, mga minamahal. Amen. Ang sabi dito, mga minamahal, sa wikang English, now all these things happen unto them for examples, and they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come. Wherefore let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Dito sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa bawat Kristiyano, sa bawat mananampalataya, ang salita ng ating dakilang Diyos, ang banal na kasulatan, ito ay isinulat 2,000 taon na ang nakararaan, mga minamahal. Ngunit hanggang sa ating henerasyon, sa ating panahon, mga minamahal, ito ay patuloy na ipinaalala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na ito ay maging reminder sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal, na kinakailangan iyong panghawakan ang ating kaligtasan, mga minamahal. Amen. Dahil kung hindi natin ito panghawakan, mga minamahal, malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos na may nauuna at may nahuhuli. So yung mga nauuna, kung ating oobserbahan, halos wala na, mga minamahal. Kung ating titignan, ang ating mga nakikita ay mga bagong mukha na, mga minamahal. Amen. Kaya nga ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, na talagang ipinangaral sa atin, mga minamahal, na talagang ang kanilang pangangaral ay talagang ating ilagay sa ating puso at isipan, mga minamahal. Amen. Sa iyong paglilingkod, sa ating paglilingkod, mga minamahal, na ito ay mahalaga, na ito ay dapat iyong seryosuhin, ating seryosuhin, mga minamahal, na kailangan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mayroon tayong sagdal na puso, mga minamahal, upang ang bawat isa dito sa ating nabasa na teksto, mga minamahal, ay hindi tayo masama dito sa nabanggit na mabuwal, mga minamahal. Amen. Dahil sa ating buhay Kristiyano, kung hindi ka magbantay, hindi tayong magbantay, mga minamahal, ay talagang dyan ang ating kahinatnan, mga minamahal. Amen. Kaya nga ang sabi dito, mga minamahal, kaya't ang may akalang siya'y nakatayong, mag-ingat na baka siya'y mabuwal. So sa ating buhay, mga minamahal, yung word na mabuwal, ito ay hindi mo ini-expect. Hindi natin ini-expect na mangyayari ito, mga minamahal. Dahil talagang tayo ay talagang mainit na talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ngunit sa ayaw natin at sa hindi, darating yung time, darating yung panahon na may mga bagay na hindi tayo inaasahan na tayo ay mabubuwal, mga minamahal. Amen. Kaya ito ang inilagay ng ating dakilang Diyos na ating pag-uusapan
upang ang bawat isa sa atin ay maging aware, mga minamahal. Amen. Upang ang bawat isa ay maging aware, upang tayo ay magbantay, mga minamahal, dahil alam natin ang kaaway ay patuloy na umaaligid, mga minamahal. Amen. Araw-araw nandyan, mga minamahal, naghahanap ng masisila. Ngayon, kung hindi tayo aware, mga minamahal, darating ang iyong hindi inaasahan na baka tayo ay mabuwal, mga minamahal. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Na sa bawat isa sa atin, bawat mananampalataya, bawat Kristiyano, mga minamahal, nasabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang bawat isa, lahat ng tinawag ng ating dakilang Diyos ay makita ang kaninningan ng ating dakilang Diyos. Let your light be shine. Amen. Makita sa iyong buhay, sa aking buhay, sa ating buhay ang kaninningan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang iyong paglilingkod, ang ating paglilingkod, mga minamahal, ito ay mahalaga dahil serving our loving God is a great matter of importance, mga minamahal. Amen! Nasa ating buhay kung mahalaga ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, na ating titiisin ang takbuhin, mga minamahal, na idilagay ng ating dakilang Diyos sa iyong harapan, sa aking harapan, sa harapan nating lahat, mga minamahal. Amen! Na tayong lahat kinakailangan magpatuloy hanggang wakas, mga minamahal, dahil ang manatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ngayon, mga minamahal, ating titignan, bakit may mga Kristiyano na talagang taglay ang kagalakan sa paglingkod sa ating dakilang Diyos. Bakit may nabubuwal ang mga minamahal? Amen. Bakit may mga nabubuwal at hindi nagpapatuloy, mga minamahal? Sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, let us aside every weight, na ang mga weight na yan, ang mga sagabal na yan, na nagiging hadlang sa ating paglilingkod, ang sabi, let us lay aside. Hindi natin papasanin ang mga bigatin na yan, mga minamahal. Ang mga kabigatan na yan sa ating buhay, mga minamahal. Ano ang mga kabigatan na yan, mga minamahal, na nais ng ating dakilang Diyos na ating ilay aside, mga minamahal? Napakarami, mga minamahal, ang mga pasanin na yan, mga minamahal, na sabi ng ating dakilang Diyos, let us lay aside, mga minamahal. Bawat isa sa atin, iba't iba yung mga pasanin na iyong ating dinadala, mga minamahal. Na tayong lahat, mga minamahal, na pangaralan ng ating beloved pastor, beloved parents in the Lord, Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comun Almeida, mga minamahal, kung ating titignan dito sa Bible characters, mga minamahal, sino dito, mga minamahal, ang ating titignan, mga minamahal, na talagang maging inspirasyon mo, inspirasyon nating lahat, mga minamahal, upang tayo ay talagang magpatuloy, mga minamahal, na sa dalawang Bible character na ito, sila din, mga minamahal, ay nakaranas ng kabigatan sa kanilang buhay, lalo na pag sila ay talagang na-pressure, mga minamahal. Sa ating buhay, mga minamahal, sa ating paglingkod sa ating dakilang Diyos, although nariyan ang ating kagalakan na talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos, ngunit dumating yung time na tayo ay na-pressure sa ating buhay, mga minamahal. Amen.
So sino mga minamahal? Yung dalawang Bible character na sila ay talagang malapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sila ay pinili, tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sila ay very close sa ating dakilang Diyos, na talagang kanilang nasaksihan ang mga himala, ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit dumating yung time na sila ay na-pressure, mga minamahal. Sino po yun, mga minamahal? Si Apostol Pedro at si Judas, mga minamahal. Amen. Alam natin ang kanilang buhay na sila ay talagang disciples ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang very close sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ngunit dumating sa kanilang buhay na sila, mga minamahal, ay na-pressure sa kanilang buhay, mga minamahal. Sa ating buhay, mga minamahal, sa ating pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, maaring bawat isa sa atin, tayo ay napipressure din sa ating paglilingkod. Tayo ay napipressure na maglingkod, mga minamahal. Napipressure sa kabanalan, napipressure sa pagbibigay ng ikapo at handog. Napipressure na kinakailangan dumalo ng 3 times a week, mga minamahal. Na kung minsan, mayroon po ba tayong time na tayo ay dumalo 3 times a week? Minsan, dumarating pa sa ating puso't isipan na hayaan na natin ang Wednesday midweek worship. Okay lang naman dahil tayo ay nakakadalo ng overnight at Sunday general worship. So ang bilin ng ating beloved pastor, kung wala tayong ginagawa, wala tayong work, tayo dumalo ng 3 times a week, mga minamahal. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So dito sa buhay ni Apostol Pedro, mga minamahal, sa kabila ng siya ay very close sa ating dakilang Diyos, ano yung pressure, ano yung kanyang ginawa, mga minamahal? Nasa kabila na nakita niya ang mga himala ng ating dakilang Diyos, ay nagawa pa niya na idininay ng 3 beses ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lucas, Kapitulo 22, talata 54 hanggang 62, isulat na lamang po natin dahil talagang ito ay mahaba at maigsi na po ang ating oras. Lucas, Kapitulo 22, talata 54 hanggang 62. Na dito, si Apostol Pedro ay 3 times niyang idininay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon naman, mga minamahal, si Judas, mga minamahal, ano ang kanyang ginawa? Ano ang naging pressure sa kanyang buhay? Nasa kabila ng siya ay talagang takasunod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ipinagpalit niya ang ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus ng 30 piraso. Silver, mga minamahal. Matthew chapter 26 verse 14 at 16, mga minamahal. Dito, mga minamahal, kung ating titignan, mga minamahal, ay parehas silang dalawa, mga minamahal, na sila ay nagkasala, mga minamahal. Sa Apostol Pedro, idininay niya ang ating dakilang Diyos. Si Judas ay ipinagpalit niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa 30 pieces ng silver, mga minamahal. So kung ating titignan, mga minamahal, sa kanilang dalawa, nakagawa sila ng kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen.
yung kanilang nagawa na pagkakasala, parehas mga minamahal. Ano ang kaugnayan nito sa iyong buhay, sa aking buhay, sa ating buhay mga minamahal, sa ating paglilingkod mga minamahal? Dumarating yung oras mga minamahal na tayo din ay napipressure sa ating paglilingkod mga minamahal. Mayroon tayong nakikita mga minamahal na ating katitisuran mga minamahal, at tayo mga minamahal ay gumagawa na ng ating sariling desisyon. Ayaw na nating magpatuloy mga minamahal. Ngunit kung ating titignan mga minamahal, parehas na sin, parehas na kasalanan yung kanilang ginawa mga minamahal. Amen. Ngunit ito mga minamahal, kung ating titignan, may dalawang direksyon ang ginawa ng dalawang apostol na itong mga minamahal. Si Apostol Pedro mga minamahal, although siya ay nagkasala, ang kanyang ginawa mga minamahal ay talagang siya ay nanumbalik, siya ay lumapit sa ating dakilang Diyos at kanyang inirestore ang kanyang unang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang isa mga minamahal, si Judas, siya din ay nagkasala. Anong direksyon ang ginawa niya mga minamahal? Hindi siya nanumbalik sa ating dakilang Diyos, ngunit ang kanyang ginawa, siya ay lumayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kanyang ina-isolate ang kanyang sarili. Hindi niya ibinalik ang kanyang unang pag-ibig. So, to cut in short the story, ano ang ginawa ni Judas mga minamahal? Siya po ay nagbigti mga minamahal. Amen. Nagbigti po si Judas mga minamahal. Ang sabi dito sa aklat ng Mateo, Kapitulo 27, talatay 3 hanggang 5, ang sabi dito, nang magkagayoy si Judas na nagkanulo sa kanya, pagkakitang siya ay nahatulan na ay nagsisi at isinuoli ang 30 putol na pilak sa mga pangulong saserdote at matatanda. 4, na sinasabi, nagkasala ako sa aking pagkanulo sa dugong walang kasalanan, datapwat kanilang sinabi, ano sa amin? Ikaw ang bahala dyan. 25, at kanyang ibinulaksak sa santuaryo ang mga putol ng pilak at umalis, at siya yumaon at nagbigti. So yun ang dalawang apostol ng ating dakilang Diyos na magkaiba yung naging direksyon ng kanilang buhay nung sila ay napirisure, nung sila ay nagkasala mga minamahal. Sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, kung tayo ay nagkakasala mga minamahal, tayo ay may kinatisuran, tayo mga minamahal ay may hindi nakita nga maganda mga minamahal, o tayo ay na-offend, na-rebuke mga minamahal, ay yun ang ating ginagawa mga minamahal. Ayaw na natin mga minamahal, umaalis na tayo mga minamahal. Ngunit dito mga minamahal, si Apostol Pedro, siya ay nanumbalik sa ating dakilang Diyos. Ganun din sa ating buhay, na kung tayo mga minamahal ay na-pressure mga minamahal, o tayo ay natisod, o maaaring tayo ay nabuwal mga minamahal, ating ibalik ang ating unang pag-ibig mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabing, Praise the Lord! So pag dumating yung time na yon mga minamahal, na pag tayo ay nabuwal, where will you run? Saan tayo pupunta mga minamahal? Doon sa aksyon na ginawa ni Apostol Pedro, o doon sa aksyon na ginawa ni Judas mga minamahal? Let us learn from these disciples ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Parehas na nagkasala,
parehas na sila ay nabuwal, mga minamahal, ngunit yung direksyon na kanilang ginawa ay magkaiba. But the best choice ay yung direksyon na ating piliin, i-restore ang ating unang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yun ang mahalaga, napakahalaga sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Na ang ating beloved pastor, kung ating titignan ang kanilang pangangaral, mga minamahal, na talagang totoo ang kanilang reminder, ang kanilang patuloy na pangangaral sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Nasa kanilang pangangaral, tayo ay naabot, tayo ay narating, mga minamahal, dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Amen. Ano ang sinasabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Roma, Kapitulo 10, talatay 15, ang sabi dito, at paano silang magsisipangaral kung hindi sila nga sinugo? Gaya nga ng nasusulat, anong pagkaganda ng mga paa niyaong mga nagdadala ng masasayang balita ng mga bagay na mabuti. So sino, mga minamahal, ang isinugo ng ating dakilang Diyos na mangaral na tayo ay naabot, narating ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Walang iba, ang ating beloved praise the Lord, Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Na kung hindi sila nangaral, mga minamahal, kung hindi iisipin natin, mga minamahal, saan na kaya ang bawat isa sa atin, yung mga taon, mga minamahal, 1980s, yung may mga talagang badbat ng karamdaman, may mga incurable diseases, cancer, may taning ng buhay. Wala na sila ngayon, mga minamahal. Tayo dito sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal, na ang pangangaral ng ating beloved pastor, mga minamahal, bawat isa sa atin, tayo ay nakinabang, pinagaling ang iyong karamdaman, binigyan ng kapayapaan, mga minamahal, na yan ay bawat ikatuwa ng bawat isa, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So tayo, mga minamahal, ay talagang patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos. We have to stand firm in God's truth, na mga minamahal. Tayo, ikaw ay manatiling nakatayo, mga minamahal, sa katotohanan at walang ibang katotohanan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Proverbs chapter 4 verse 13, mga minamahal, ang sabi dito, 13, talo ng verse 26, ang sabi dito, mga minamahal, hawakan mong mahigpit ang toro, huwag mong bitawan iyong ingatan, sapagkat siya iyong buhay. 26, papanatagin mo ang landas ng iyong mga paa at mga tatag ang lahat ng iyong lakad. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tignan niyo, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos at itinuro ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Ang sabi dito, hawakan mong mabuti ang toro. Huwag bibitawan, mga minamahal. Amen. Iingatan sapagkat ito'y iyong buhay. Yun pala, mga minamahal. Pag iyong hinawakang mabuti, mga minamahal, hindi binitawan ang salita ng ating dakilang Diyos, ito pala ay ang ating buhay, mga minamahal. Amen! Pag ito ay ating hinawakan, mga minamahal, na mabuti, hindi tayo mapapahamak, mga minamahal. Amen! Dahil ang Diyos ang nangakong, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ang sabi ay papanatagin niya ang landas ng ating mga paa. Saan ba tayo dinadala ng ating mga paa, mga minamahal? Kung saan tayo dinadala ng ating mga paa? Sa ating mga trabaho, sa ating mga negosyo, sa pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos, na ang sabi, mga tatatag tayong lahat, mga minamahal. Amen.
Pag ito ay iyong hinawakang mabuti, mga minamahal, at hindi binitawan at iningatan, mga minamahal, talagang lahat ng anggulo ng iyong buhay, ng ating buhay, mga minamahal, ay maayos, mga minamahal. Hindi ka mabubuwal, mga minamahal. Amen. Dahil sinabi, ang salita ng ating dakilang Diyos, ito ay iyong buhay. So, ibig sabihin, mahalaga na ito ay iyong hawakang mabuti. Amen. Huwag nating bibitawan dahil once na binitawan mo ang salita ng ating dakilang Diyos, once na binitawan mo ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, once na binitawan natin ang may kabanalan, binitawan natin ang pagbibigay ng ikaput handog, the consequences, alam na natin ang mga mangyayari sa mga bagay na ito, mga minamahal. Dalawa lamang, mga minamahal, ang kapahamakan at kaayusan, mga minamahal. So, ibig sabihin, sa iyong buhay, sa ating buhay, pipiliin natin ang kaayusan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan po ang mensahe ng ating dakilang Diyos na mahalaga na ang salita ng ating dakilang Diyos ay hawakan nating mabuti, mga minamahal. At ito ay ating panghawakan, mga minamahal, habang tayo ay naghihintay sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord! Hallelujah! Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inulang ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Anuman ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang
Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko. Para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Mga minamahal, ang mahal na Panginoon, sinasabi ng ating dakilang Diyos, makipagbaga tayo ng mabuting pakikipagbaka, mga minamahal. Manangan tayo sa buhay na walang hanggan, na dito'y tayo tinawag ng mahal na Panginoon. Ang ating buhay, mga minamahal, ang ating buhay nakalaan para sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kahit gaano manghirap yung ating maranasan, mga minamahal, panghawakan natin, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon. Ingatan natin ang mga ginintuang aral at turo ng ating dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Hawakang mainam, mga minamahal, sapagkat ito'y ating buhay, mga minamahal. Yung ating buhay, hindi tayo nabubuhay para sa ating sarili, mga minamahal. Yung ating ikinabubuhay sa mga oras na ito ay para sa mahal na Panginoon. Sapagkat hindi na natin hawak yung ating buhay. Tayo binili ng mahal na Panginoon. Tayo tinubos niya sa lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Kahit mga minamahal, dapat yung ating mga pag-iisip nasa taas lagi, mga minamahal, nakapokus lagi sa mahal na Panginoon. Yung ating mga puso't isipan, maging yung ating buong katawan, mga minamahal, ibigay natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Huwag nating sayangin, mga minamahal, yung ginintuang pagkakataon, dakilang pribileyo na ipinagkaloob sa atin ng mahal na Panginoon, na tayo, mga minamahal, binigyan ng pagkakataon na tayo makapaglingkod sa Kanya, mga minamahal. Ito'y dakilang pribileyo, mga minamahal. Ingatan natin ito, sapagkat anumang oras na tayo magpabaya, mga minamahal, kung ating pabayaan, mga minamahal, hallelujah, aagawin ito ng kaaway, mga minamahal. Panghawakan nating mainam, ingatan natin, mga minamahal, ang buhay na walang hanggan na sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Sa ating mga minamahal mga kababayan, ating mga minamahal mga bisita,
Tanggapin natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Malapit ng kanyang pagbabalik, mga minamahal. Dapat tayo, mga minamahal, hallelujah, lalong magpakainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ating mga minamahal makababayan, hayuan natin sila, mga minamahal. Puntahan natin sila sa kanilang mga tahanan. Nangangailangan sila ng kaligtasan, mga minamahal. Lalong-lalo na sa mga Bible study, mga minamahal. Magsakripisyo tayo, mga minamahal. Yung sakripisyo na ating isinasagawa, lahat yan, mga minamahal, alam ng mahal na Panginoon. May nakalaang gantimpala sa bawat isa, mga minamahal. Kahit sa ating mga minamahal makababayan, hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Sampalatayanan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagpapako sa krus. Doon sa krus ng Kalbaryo, ibinigay ang kanyang buhay, siya'y namatay at nabuhay na maguli. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kalikuan, mga nagawang kasalanan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Siya ay kapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan, sapagkat hindi lahat ay anak ng Diyos. Kundi yaon lamang mga tumanggap sa Kanya, sumampalataya sa Kanya, ang binigyan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko sa mahal na Panginoon, sa lahat ng ating mga minamahal mga bisita, beloved viewers, itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit po natin ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin, o dahil mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Narito po sila, Malapinoon. Kabagan mo po sila. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay, Malapinoon. Ingatan mo po sila. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Tayo po'y dumako, mga minamahal, amen, hallelujah, sa ating pong mga personal na pangailangan o dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, Malapinoon. Kami nagsisisi sa lahat po ng aming mga nagawang kalikuan.
Malapinoon, mahabag ka po sa bawat isa amin. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Patuloy kami nagsusumamo, malapinoon. Hallelujah. Patuloy kaming panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik. Dagdagan mo po aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis. Tulungan mo po kami na aming hallelujah mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan, malapinoon. Tulungan mo po kami na aming masunod ang iyong banal na kalooban. Ang iyong banal na kalooban ang masunod, hindi po ang sa amin, malapinoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, malapinoon. Panatilihin mo pang bawat isa, malapinoon, sa iyong matamis at banal na presensya, malapinoon. Bigyan mo po kami ng pusong tapat, pusong dalisay. Alisin mo po ang pride sa bawat isa, malapinoon. To the earned prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay nakataas, meron tayong problema sa pinansyal, dalawang kamay nakataas, meron tayong mga loved ones na ayos nating ilapit sa mahal na Panginoon. Banggitin po natin, mga demonyo ng karamdaman, obusi pong lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, panlalamig, panlulupaypay, paghihina, hallelujah, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, lahat ng uri ng cancer, diabetes, leukemia, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating po mulang ipalakpak yung ating mga kamay na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo po'y tatalon 3 times sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Diyos po lamang. Para po sa ating po mga announcement, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. God bless po, amen. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Salamat sa kanya minamahal sa salita na ating pong napakinggan at na nagsilbing pagkain ng ating nagugutom na kaluluwa sa hapong ito. Amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Patuloy natin ipinabubuda ang karapat-dapat ng paggalang po parangal sa mga taong ginamit nating mahal Jesus para sa ating kaligtasan. Sa ating po beloved evangelist, Pastor Willie Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Isang mapalang hapon po sa kanyang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dacoran, San Carlos City Outreach. Sa inyo po, mga minamahal, datihan man, isang mapalang hapon po. At ganyan din sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay pinagpala, kayong nakasama sa maghapon itong pagpupuri sa Malpes dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Tayo po daranan ko na mga minamahal sa ating pong regular na announcement. Tuloy-tuloy po ang balagawain ng Malapinon Dinaraos dito sa Mamarlao, Baybay, Alang-Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Every Friday po, mga minamahal, ang overnight prayer. Ito pong darating na Friday, mag-start po tayo alas 9 ng gabi at matatapos na po na alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Ang general service, mga minamahal, every Sunday, nag-start ng alas 9 ng umaga at natatapos po na alas 3 ng hapon. Ang midweek service every Wednesday, nag-start ng alas 1 ng hapon at matapos na po ng 5:30 ng hapon. Amen. Napakahalaga na ating pong daluhan 3 beses isang linggo, mga minamahal, dahil yan ay mahilan tulad sa pagkain natin, mga minamahal. Yung pagkain natin para sa ating physical na katawan na lumakas, mga minamahal, 3 beses sa isang araw. Ganon din sa ating spiritual na buhay, mga minamahal. Dumalo po tayo Miyerkules, Biyernes at Linggo. Huwag natin kalimutan, mga minamahal, maglaan ng time para sa paghahayo sa ating mga katrabaho, sa ating mga kakilala, sa nakakasalamuhan natin sa labas, mga minamahal. Patuloy nating i-share sa kanila yung ating napag-uusapan na kabutihan ng Malapensos dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade upang sila man din, mga minamahal, makaalam na mayroon palang Diyos na buhay at sa ating panahon, mga minamahal, talagang makapangyarihan mo po yung kayang lumutas ng kanilang mga problema. Amen? Patuloy tayong maglaan din ng time para sa pag-follow up sa ating mga kapatiran na nababalitan natin na kahit bang gawain, ni makapag-live man, hindi na magawa na natili sa kanilang tahanan. Patuloy natin sila i-follow, mga minamahal, i-remind natin sila
sa kanilang unang pag-ibig sa ating Malapaynon. Magsama-sama tayong muli na maglingkod sa ating Malapaynon hanggang sa kanyang pagbabalik. Amen. Kaya maghayo po tayo, mag-follow up po tayo, mga minamahal. Huwag niyo pong kalimutan, idaan yung 5 piso, 10 piso, 20 pesos, any amount na nais yung ihulog doon sa maliit na box, mamila sa ating pong Beloved Star Information, dahil yung nalilikom po ay ginagamit upang patuloy na masuporta ng Gawin Malapaynon through TV program, patuloy na mai-ere po, mga minamahal, ang Gawin Malapaynon sa TV, at sa mga makapanood, sila man din po, mga minamahal, ay makaalam na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, totoo, buhay at makapangyarihan ang ating Malapaynon, handang mapatawad at magligtas sa kanila, mga minamahal. Kaya idaan nyo po any amount, mga minamahal, nais yung ihulog doon sa maliit na box po, minamahal, sa ating po Beloved Sister Information. Amen. Sa magnais pong magpa-counsel, pag kayo po ay may mga katanungan na ito yung gumugulo sa inyong mga isipan at hindi nyo maipabot ang tao sa pusong pagpupuri sa Malapaynon, huwag nyo hayaan na yan hindi mabigyan ng linaw sa ating mga beloved sisters na may mga katanungan. Lumapit lamang po kayo sa ating pong Ate Divine. Nandiyan po sila sa likuran. Handa po nila kayong paglilingkuran. At sa ating mga beloved brothers dito po sa luhuran, ating pong beloved ordained preacher. Handa po nila kayong paglilingkuran. Amen. Right after po, mga minamahal, na ating pong closing prayer, meron pong lay hands. Bago po kayo lumapit dito, mga minamahal, patuloy na dyan sa inyong kinupuan ay inyong patuloy pakiki-communicate sa ating Malapaynon upang na rin sa pagpatong ng kamay ng mga beloved elders ay ipagkaloob ng Malapaynon ay inyong mga dalangin. Amen. Sa bungang panalangin nating Malapastor Wildes Almeda, yan po ay talagang ipagkaloob ng Malapaynon. Amen. Kung wala na po, tayo po ito mayong lahat, mga minamahal, tayo po idarako na po sa ating pong closing prayer. Amen. Tayo magkaisang manalangin na magpasalamat sa Malapaynon sa matagumpay, pinagpalang balagawain sa hapong ito. Hallelujah! Dakilang palang Diyos, mga Panginoon, sa pangalan ng Jesus. Salamat po sa Amen. Praise the Lord. Magkamayat po tayo, mga minamahal. We love you po. But our dear